In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito naman po ang inyong ang ating programa sa TV Apulia.argumento na pinungunahan po ng The Catholic Apologist International, Sir RJ Seno. Samahan niyo po ako sa maikling oras, sa maikling panahon upang talakayan po natin ang mga bagay na may connection po sa ating pong pananampalatayang Katolika. So ngayon mga sir at saka mga ma'am, meron po tayong bibigyan ng reaksyon concerning sa mga komento ng ating mga kaibigan mga hindi Katoliko. Sa ating comment section every time na magla-live po tayo, meron po kasing naka-comment po doon na Church of God daw po yung itinatag ng Panginoong Jesucristo. Actually, kung titinan po natin yung esensya ng Church of God, number one, Acts chapter 20 verse 28, pinamumunuan po siya ng tinatawag ng mga obispo. Kaya, di ba, kung titinan po natin yung Acts chapter 20 verse 28, yung iglesia ng Diyos na binili ng dugo ng ating Panginoong Jesucristo, pinangangasiwaan po ito ng mga obispo. And at the same time, yung Church of God ay sa first, second and third century, description po siya sa totoong iglesia ang itinatag ng ating Panginoong Jesucristo. And yung iglesia ito, ito po yung sinabi ng Panginoon na I will be with you always till the end of time. Ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. Bakit po? Kasi sabi po niya, St. Matthew chapter 16 verse 18, even the gates of hell shall not prevail against it. So sa magkatwid, ang Church of God na tinutukoy sa banal na kasulatan o iglesia ng Diyos na tinutukoy sa banal na kasulatan, continuous po yung existence po niya.
Hindi po nangyari na nawala po ang iglesia po ito from 1st century AD at nabalik lang po mga around 20th century. Hindi po. Eh bakit po? Kasi syempre ang purpose ng pagtatag ng iglesia po ito, salvation, kaligtasan. So ibig sabihin hindi po dapat itong mawala. Ito pong iglesia po ito. So ngayon, bakit ito po yung tinatackle po natin na topic? Eh bakit po? Kasi sa mga comment section po kasi may tinutukoy ng ating mga kaibigan, mga hindi Katoliko na Church of God na iba sa biblical Church of God na sinasabi. Pero ang nakapagtataka, eh bakit po? Kasi ang kinukot po nila, yung mga nakasulat sa banal na kasulat na Church of God, kiniklaim po nila yon na Church of God. So ngayon, maglalagay po tayo ng tinatawag na kriteriya ng Church of God na yan. Eh bakit po? Kasi ang dami-dami po kasi nagdadala po ngayon ng Church of God eh. Hindi lang po isa, hindi lang po dalawa. Sa Amerika lang, meron pong 28 main na Church of God denominations na naglipa na po sa Amerika. Hindi pa po kasali sa Pilipinas. For example, itong kay Mr. Soriano na Church of God din po. Members of the Church of God. Pagkatapos itong kay Nicolas Perez, the Church of God. Same din po sa kay Soriano. So ngayon, kung titignan po natin, yung totoong Church of God ay hindi po ito nawala. Eh bakit po? Kasi sabi ng Panginoon, I will be with you always till the end of time. At hindi rin po mangyayari na hihiwalay sa ulo, sa totoong ulo ng iglesia po ito natin, Panginoong Jesucristo, itong katawan na ito. Eh bakit po? Kasi ang Kristo nagtatag ng kanyang iglesia first century. So ibig sabihin, itong iglesia po niya na tinatawag ng mga apostol po noon, na iglesia ng Diyos, hindi po ito nawala. E bakit po? Kasi hindi po pwedeng ipaghiwalay po natin ang Kristo at ang kanyang iglesia. So hindi po ito mawawala ang iglesia po ito. So ngayon, number one, natatag po siya 33 AD. Number two, sa Jerusalem po. And number three is hindi po ito nawala. So ito po yung criteria po natin. So ngayon, ito mga Church of God po ngayon na naglipa na, saan po ito galing? Lalo na po yung magkukot po sa banal na kasulatan na Church of God kami. Eh bakit po? Kasi meron po tayong nakakilala ng mga Church of God na nag-exist lang po sila, nagsimula po sila kay tinatawag na Herbert Armstrong noong 1892. Natatag po ito mga around 1933. Itong Worldwide Church of God. Eh bakit po? Kasi yun, sumusunod po sila sa mga aral po ni William Miller. Then na pagkatapos, hindi po sa nagkakaintindihan, ayun, naghimiwalay si Mr. Herbert Armstrong at nagtatagpo ng Worldwide Church of God. So from this time, itong tinatawag na 1933, so marami na po mga Church of God ang naglipa na po ngayon. Nagaling po dito sa Church of God na ito. Hindi lang po isa. Iisa-isahin po natin ito mga sir, mga ma'am, ha? So ang gamit po nating ebidensya po mga sir, mga ma'am is itong Milton's Encyclopedia of American Religions. Ayan. And thank you din po sa mga kapatid natin, mga Katoliko, na mga generous na yon nag-support po sa atin para makuha po natin ang aklat na ito. So pinaka number one, so syempre alphabetical order po, hindi po chronological itong tinatawag na reference po natin. Hindi po chronological arrangement yung presentation, kung hindi alphabetical. Okay. So ang Church of God Adventist, ito po yung mga pamilya ng Church of God Adventist. So, ibig sabihin, itong Church of God pala, galing po pala ito sa tinatawag na itong mga Adventist Church na itinatag ni William Miller. So, kasama na po dyan yung Seventh-day Adventist. Yun. Pero hindi po yung topic yung Seventh-day Adventist. Yung topic po natin is Church of God. So, number one na faction, itong Assembly of God in Christ Jesus na itatag po ito mga around 1990 by Bill Phillips. Okay? So yun, kasama po niya si John Triscott galamay po ito sa tinatawag na Church of God Anadarko. So yun, naitatag po ito noong 1990s. Next, itong Christian Bible Church of God na naitatag noong 1982. Yun. Na again, galing din po sa tinatawag na Worldwide Church of God. Itong Church of God a Christian Fellowship na naitatag noong 1992, galing din po sa Worldwide Church of God kay Herbert Armstrong. Number 3, Church of God Body of Christ na isa din pong Sabbatarian Adventist at naitatag po ito mga around 1990s din po.
Then Church of God Evangelistic Association, na itatag po siya noong 1980 by David G. Smith. Church of God International by Garner Ted Armstrong. So, kung sa pagkakaalam ko, anak po ito ni Herbert Armstrong. So merong issue po sa kanya concerning adultery. So ang nangyari, ayun, marami po mga membro po niyang humiwalay, din pagkatapos natatagin po ng mga kanilang mga Church of God. Okay. Na itatag po ito noong noong 1978. Okay? Then another Church of God Jesus Christ the Head or Unico. The Church of God Jesus Christ the Head was founded in 1972. Church of God Auburn, ng founder po ito si Carl Auburn, was founded in 1970. Church of God in Philadelphia era. Okay, naitatag po ito noong 1986 by David Fraser. Yon. Church of God sa Batarian, naitatag po ito around 1969. Church of God Seventh-day Salem, West Virginia. At sa pagkakaalam ko, itong Church of God Seventh-day Salem, West Virginia, ito po yung pinanggagalingan ni Madam Papiliero. Eh bakit po kasi ito si Andrew Dagger. Ito po yung kinukot po niya while tinatanong po natin siya eh. So yun. Teka po muna, meron pa bang ano? Okay, so yun. Naitatag po ito ni Mr. Andrew Dagger noong, titinan po natin. Aha. Okay, titinan po natin. Okay. 1900 again. Hindi po kinaklaro po dito eh. Okay, ayun. So, after sa Church of God Seventh-day Salem, West Virginia, meron din pong isa, Church of God the Eternal, na itinatagpo ni Raymond Cole noong 1975. Church of the Great God. Okay, the Church of the Great God was founded in 1972 by Martin Collins. Yon. Another pa, Churches of God Outreach Ministries. Okay, na itatagpo ito around 1970s. Congregation of God or Biblical Church of God, the Congregation of God, Biblical Church of God was founded in 1979 by C.E. Barrett. Congregation of God or Church of God Seventh Day, na itatag po ito mga around 1992. Yon. Ano pa? General Conference of the Church of God Seventh Day, na itatag po ito around 1906. Yon. Another General Conference of Church of God. Then another, General Council, iba rin po itong General Council. Kanina, General Conference of the Church of God, Seventh Day. Itong isa, General Council of the Churches of God. Ang dami-dami na. Okay, naitatag po ito around 1950. Mm-hmm. Then, meron pang isa, Intercontinental Church of God or IICG na itinatag ni Garner Ted Armstrong okay, during mid-1970s, founder of the Church of God International. Yan. Ano pa dito? Living Church of God, itinatag ni Roderick Meredith noong 1992. Mm-hmm. Okay, and siya din po yung founder po kasi ng Global Church of God. Eh. So, hindi po siya nagkakaintindihan sa kanilang tinatawag na siguro. Baka sharing po nila, sa kita po na lang kanilang iglesia itinatag. Yun, hindi po siya nagkaintindihan. Yung mismong founder ng Global Church of God, humiwalay po ito at itinatag po niya ang Living Church of God. Yan. Philadelphia Church of God, itinatag po ito ni Joseph Chuck noong year po ito. Okay, reaction perceive. Okay, yun ano ito ha, titingnan natin. Okay. So itinatag po ito mga 19th centuries again. Restoration Church of God 1993 by John Allen. Sino pa? Restored Church of God, itinatag po ito ni David Pack noong 1990s. Seventh-day Church of God, itinatag po ito ng 1954. Triumph Prophetic Ministries or Church of God, itinatag po ito around 1987 by William Dakin Bring. 20th Century Church of God, another Church of God na lang po ito, pero ang name po nila, 20th Century. Itinatag po ito around 1974 by Caruso. Mm-hmm. So, ngayon, 20th Century Church of God, Pennsylvania, was founded in 1990. So, magkaiba din po ito. Itong isa, 20th Century Church of God, pero Pennsylvania. Yung isa, 20th Century Church of God lang. Okay. Pero pang isa, United Biblical Church of God, the United Biblical Church of God was formed in 1992. So, bago pa lang mga sir, mga mama. Ito,
United Church of God, an international association, na itatagpo ito around 1995. Ito yung pinaka-main, itong Worldwide Church of God na itinatag noong 1933 by Herbert Armstrong. So, ito, binilang po natin ito sa Amerika lang po, ito po yung mga main Church of God ministries. Binilang po natin, umabot po silang 28. Hindi pa kasali yung Pilipinas, hindi pa kasali yung kay Nicolas Perez, yung Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, Haligi at Suhay ng Katotohanan. Hindi pa yun kasali. Bakit po? Kasi reaction movement po yun sa skandalo ginawa ni Manalo. So humiwalay si Nicolas Perez at nagtatag ng kanyang sarili pong iglesia o sekta na ipinarisa sa gobyerno ng Pilipinas. Then after on that, nang namatay si Nicolas Perez, humiwalay din po si Mr. Soriano. Bakit po? Kasi sa pagkakaalam ni Mr. Soriano na siya po yung hahalili sa trono ni Nicolas Perez, pero hindi. Ang inappoint po doon, or ang inelect rather, ang inelect na hahalili sa opisina ni Nicolas Perez ay si Levita Gugulan. So kaya nga, nagrebelde si Mr. Soriano, humiwalay si Mr. Soriano at tatag ng kanyang sariling sekta, yung tinatawag na the Members of the Church of God International. So ngayon, kung sasabihin po nila na pag merong pangalan Church of God, sila na yon, saan po dito yung totoo? Ang dami-dami po mga Church of God. So, kung titignan po natin sa mga criterias, kahit nagdadala po sa pangalan Church of God, hindi po magkakapasa sa criterias po na ibinibigay po natin. Number one, dapat 33 AD pa, nandoon na yung iglesia na yan. Number two, hindi po ito nawala. Itong iglesia po ito. Itong mga Church of God na ito, nang makita po natin sa paligid po natin, existed po sila from 1933 na pinangungunahan po ni Herbert Armstrong. And number three, siyempre, si Kristo po yung nagtatag. Dito, ang dami-dami, mga Amerikano sa Pilipinas, mga Filipino po yung founder. So, hindi po ibig sabihin na merong title na Church of God, totoo ka na. Hindi po. Tingnan po natin yung kasaysayan. Kaya nga po ito, mga sulpot na mga ito, hindi po ito nagbabasa ng kasaysayan. Bakit po? Kasi, ayun, mabubuko po yung nila. Yung origin po ng sektang inaaniban po nila. Pag mabubuko po natin sila, so ibig pong sabihin po niyan, alam po natin na itong mga sektang ito, kasinungalingan. Nabubuhay po sila at naitatag po sila sa kasinungalingan. So kaya nga, yung mga turo din po nila, kasinungalingan din. So kaya nga po mga sir, mga ma'am, huwag po tayo magpaloko sa mga taong ito. So kahit na kailang beses pa nila o kamilyong beses pa nila, ikiklaim yung Church of God na sila daw po yung sinabi sa Biblia, hindi po mangyayari yun. Bakit po? Kasi hindi po sila makakapasa sa kriteriyang ibibigay po natin. Number one, existido po siya sa lahat ng panahon. Number two, itong iglesia pong ito, si Kristo ang founder. Number three, ibig sabihin, itong iglesia pong ito, hindi po ito hiwalay kay Kristo. So ibig sabihin, hindi po ito nawala at hindi po ito nabalik lang noong 1933 or 19th century. So yan po mga sir, so wag po tayong magpalin lang sa mga sulpot na ito. Kasi kung magpapalin lang po tayo sa mga sulpot na ito, ang mangyayari po diyan mga sir, mga ma'am, ay mapupunta po yung kaluluwa po natin patungo sa impyerno. So yan po mga sir. So sa lahat po ng mga kapatid po ng mga Katoliko na always pong tumutulong at sumusubaybay sa programa ito, maraming salamat. At sa hindi po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolan Sandra II TV, Apulia.Punto Argumento, Kuya Apologist TV page, and ang RJ's Vlog 2022. And also, sa hindi pa po nakapag-subscribe sa mga channels natin, pwede po nyo subscribe yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And pwede rin po kayo mag-send din po ng Facebook star sa atin pong Facebook page. And sa lahat ng mga Katoliko din po na gusto po tumulong sa programa po natin, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa mga information ibinibigay po natin, yung mga account numbers po natin, para doon po ni-send po yung mga tulong po ninyo. And at the same time, doon sa mga account numbers natin, pwede po ninyo i-message ang page po natin kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. So gagawa po tayo ng iba pang mga videos concerning of these topics, and at the same time iba't ibang mga religion, bubukuhin po natin, tatanggalan po natin ang mga maskara, itong mga sulpot na ito. Okay, sa kalampad na mong pwersa ng TV Apulia.Punto Argumento, pinungunahan po ng Dalay Catholic, Apologist International, sa mga kasamahan ko po si LCA at sa lahat po ng mga Katolikong sumusubaybay, tumutulong at sumusuporta sa programa po natin, ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika Sir Argeseno. Samahan niyo po ako sa mikling
temporaryong temporary pong pansamantala pong magpapaalam po sa magsasabing Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Magandang araw po sa inyo lahat. Ave Maria, Viva Christ Reign.